Hey! Good morning guys, welcome back sa atong channel. Natay tota nga isda, natay paksyo, inunan, sabtay utan. So, ipod na mo kaon. Pasalamat the Lord, thank you for this food, bless this food, in Jesus' name, amen. Guys, banata nato ni naapsay maisday atong kanunon. Ano yung maayos para sa upan? Diyan ta sige putok bato kay may blood niya ta. Kaang putagutan. Kalingaw niya itong audience guys. Natay audience yung spirit, yung katawa. Ang sa dahil inunan. Ito man na ito. Ito yung atong dessert nga. Magic. Basa. Itong paksyo ko. Shout out dahil sa nag-request og utan nga mukbang. Hindi mo to sa pangalan siya. Basta na nag-request na to, utan ng sadaw. Kay mukbang, shout out.
Para sa mga wala pa nakasubscribe na, please like and subscribe our YouTube channel, Busdog and Family. Shout out sa kuan, atong solid subscriber Jinb or Jinb ba? Shout out Jinb. Excuse me. Sulit kaya itong utang, guys. Sulit, guys. Palay sa dahil timukbang ba? Ayos. Shout out guys sa atong idol sa mukbang si Kuan. Si Rolf sa Rolf Amka. Big idol po kayo. Rolf Amka. Kayo po ang lagi kong pinanood. Wait up guys ha, mag-refill sa tao Kuan. Refill sa tagsabaw kay kami pa kayo idok sabaw. Refill lang ta guys. Bugat ang busog ng mais.
So, sa mga hindi pa nakapag-like and subscribe dyan, please like and subscribe to YouTube channel. Please don't forget to hit the notification bell. Once again, this is Boss Dog and Family. Have a great day. Goodbye.